first one that it takes that changed my life to become a Muslim, why I left Christianity as a Roman Catholic preacher and at the same time missionary in the Roman Catholic Church. Now, when I find that Jesus Christ had been born and pregnant by a woman, the Virgin Mary, after the pregnancy period and he was born, then why this woman, the Virgin Mary, is not God and Jesus Christ is God? How could I worship Jesus Christ and he's born of a woman and the mother is not a God? It must be, the Virgin Mary must be first a God. So now, the second one is that the Jesus Christ is not really God. Because Jesus Christ, if many Christians now, you see, they believe that Jesus Christ was crucified. But who is this man asking, Eli, Eli, lema sabachthani? In Arabic, Ilahi, Ilahi, limada taraktani? Oh God, he said, my God, why have you forsaken me? This God is asking another God. So how could it be a God asking another God? Lumaki sa pamilyang konserbatibo at sagado katoliko si Father Stanislao Soria. Our family is actually a family of priests and nuns. It's a very, very religious family. Kaya naman bata pa siya, alam na niyang pagpapari ang kanyang magiging misyon sa buhay. Pumasok sa seminaryo at nung una'y nagturo muna. Kasama-sama ako sa community organizing at nagturo ako ng filosofiya at teolohiya sa Adamson. Later on, napunta akong Ateneo. Bilang professor ng theology, naging biyasa siya sa Katolisismo. Naging kasamahan niya si Father Robert Reyes. Noong 1987, kapwa kami nagturo sa San Carlos Seminary, dyan sa Guadalupe, Makati. At nagturo siya sa tinatawag na pre-college, yung mga nagtapos ng high school o mga una o pangalawang taon sa kolehiyo na gusto magpare. Iahanda muna sila ng isang taon bago sila magsimula ng formal na formation bilang mga seminarista doon sa college department. Noong 1988, ganap na naging pari si Father Stan. Kwento niya, wala pa siyang alam sa Islam ng mga panahong iyon. Actually, I was a bigoted Christian na I really hated anything moros. So kayo, matindi yung bias niyo against Muslims? Matindi. As a matter of fact, yung premise ko sa mga Muslim, kaya sila nanatiling Muslim dahil walang alam. As a matter of fact, negatibo pa dyan ang judgment ko sa Muslim. Ang tingin ko talaga sila, puro tanga. Wala puro to Muslims na. Ang laki kong gulat when I was in UP na I discovered the other way around. Hindi naman pala ganun katanga ang mga Muslim. So actually that was a shock to me. 2001 nang mag-enroll sa UP Institute of Islamic Studies si Father Stan. Professor niya noon, si Jelkipli Wadi. I requested him to read more on Islamic thought. Tapos, naramdaman ko, unti-unti, nagbabago na yung kanyang pananaw. Kasi nung, siguro first, second, third meeting, grabe yung mga remarks niya against Muslim, against Islam. At nang maaral ng maayos sa mga doktrina ng Islam, tuluyan niya nang tinalikuran ang pagiging pari. At kung ano ang nakita ni Sister Mercedita, ay siya ring nagbulat sa isip ni Muhammad, ang bago niyang pangalan ngayon. Sa landas ko'y hawiin ang buhawi at unos. Isa sa paborito kong charismatic song is yung Awit ng Isang Alagad. Dahil sa kantang yon, nakikita ko ang sarili ko. Ang istorya ng aking bukasyon, ang istorya ng aking paglalakbay, ang istorya ng aking pagbabalik Islam. Mula nung bata ako, never na nagbago yung gusto ko na maging pari ako. Una, nakita ko na ang pari mababait, mahal ng tao, masarap ang buhay ng pari. Before ako pumasok sa seminaryo, sabi nung isang relative ko na pari din na siya yung nilapitan ko para tumulong sa gastusin sa seminaryo dahil mahal ang pag-aaral sa pagiging pari. So, kung di man kaya ng mga magulang mo,
kailangan ka maghanap ng mga sponsors, ng mga benefactors. So nilapitan ko siya. Ang sabi niya, I cannot help you. Sinabi ko pa sa kanya, Father, hindi naman sarili mong pera ang hihingin ko, kundi hanapan mo lang ako ng tao na pwedeng tumulong. But sad to say, hindi siya tumulong. Pero may mga taong hindi ko kadugo na tumulong. Nag-ambag-ambagan sila monthly para lang may maibayad sa tuition, sa board and lodging ng seminaryo, sa iba pang gastusin, pagbili ng mga libro, ng mga school uniform sa seminaryo. Hindi ko lubos maisip na naging pari ako. Feeling ko that time, ako na yung pinaka masayang tao sa mundo. Ito po yung certificate of ordination ko. Pirmado po ng officiating prelate si His Holiness Dr. John Florentin Teruel. Siya po yung founding bishop at pinaka-head ng Apostolic Catholic Church. Nung una kong misa, that was 2 days after my ordination, December 13, 2008. Ako yung nagmisa sa unang araw ng novena para sa paparating na Pasko. And like anybody else, may mga pagkakamali sa unang araw ng yung misa. Pero isa sa mga bagay na hindi ko makalimutan is yung tumulo ang luha ko, thinking na noon nagsisimba lang ako. Ngayon ako na ang nagmimisa. If I could still remember it, there was one mass na nakatanggap ako ng 35,000 pesos. At sa pinaka-ordinaryong misa ng isang pari, napakaliit na yung 500 pesos. At bihira lang mangyari yun. Dahil yung mga tao, pag sinabing misa, pag sinabing para sa pari, nag-iipon sila. May harvest sa agriculture, may harvest sa dagat, may sweldo. Always may share yung pari. Parang nalaman ko na totoo pala yung ganun. Ikaw man ay isang obispo, isang monsinyor, isang pare, isang madre, isang pastor, dapat magsuri ka. At sa iyong pagsusuri, sana isama mo ang Islam. I believe na sa iyong pagsusuri, kahit Biblia man ang gamitin mo, lalong-lalo na ang Quran ang gamitin mo, for sure, itahatid ka nito sa tamang landas, sa landas ng Allah Ta'ala, ang Islam.